guys! Welcome to my YouTube channel. It's Jenny Hernandez. Bago mo ituloy ang iyong panonood, huwag mong kalimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para updated ka sa aking every upload. Thank you! Guys, for today's vlog, it's going to be a makeup vlog. And ang makeup na gagawin ko is sobrang simple lang, which is ginagawa ko kapag ka pumapasok ako online. Let's start! So, bago ako mag-apply ng makeup, ang gagawin ko muna is yung skincare ko. Updated skincare, ang ginagamit ko ngayon is yung Fairy Skin kasi wala ako sa amin and hindi ako makabili ng Brilliant Skin kasi isa lang yung na-orderan ko and dito, yung kapatid ko yung umorder nito. Kaya, yun, Fairy Skin. Okay naman siya. So, medyo hiyang naman po ako. So, yan. Wala kasi akong primer and hindi naman siya full makeup. Kumbaga, simpleng makeup lang siya kaya hindi ko kailangan ng mga primer. And, yun nga. Ang gagawin ko na lang is yung aking sunblock, yung pinaka-primer ko. To protect the skin. Ooh! And yun pala guys, bago ako maglagay ng mga makeup and nung skincare ko, is maglalagay na ako, kung mapapansin nyo, na ako contact lens ako kasi malabo yung mata ko. Kaya kailangan kong mag-contact lens para hindi ako maiilang kapag ka nag-online class na kami. Para kita ko pa din yung mga nakapresent dun sa phone habang nagka-klase. And so far, wala pa naman kaming mga modules na lumabas nitong huli kasi more on orientation pa lang. And yun, share ko na. So yun guys, tapos na ako mag-skincare. And siguro may mga magtataka or may mga magtatanong kung bakit kailangan ko pang mag-makeup. Eh online lang naman at nasa bahay lang naman. So, bakit nga ba ako mag-makeup? Kasi po, hindi, kumbaga, okay lang naman sa akin na walang makeup. Pero syempre, para mas presentable tayo, kailangan kahit papaano may makeup tayo or maayos yung mukha natin kapag ka, makikipag-usap tayo or papasok tayo sa klase. And kami, ang ginagamit namin is, yun nga, online. And naka-Zoom kami or Google Meet. So, dun kami nagka-klase. So, syempre, makikita pa din yung face mo dun. And ayaw mo naman na magmumukha kang haggard. Kahit pa paano naman, kailangan pa rin maging presentable ka or presentable ka. Para mas confident ka. May mga tao po kasi na okay sa kanila yung, kumbaga, para lang ma-escape yung feeling na ma-down ka sa sarili mo na ang pangit-pangit ko pag nakaharap ako sa ibang tao, ang pangit ko. Meron kasi hinuhugot yung confidence sa mga ganitong bagay and ayaw mo na, yun, wag mo mukha kang, syempre, ayaw mo naman siguro nang masasaktan ka, halimbawa sasabihin ng isang tao. Kaya, choice po ng kahit sino ang mag-makeup and choice natin kung anong gusto natin gawin sa buhay natin as long as hindi naman tayo sumasagad dun sa alam niyo yun, hindi tayo sagad na, hindi tayo OA or hindi tayo whatever na may ibang tao na masasagasaan. Ang dali naman nun, pero yun nga, kung ano lang yung gusto mo, sige lang, go lang. Basta alam mo na masaya ka and comfortable kang gawin yan. So ako, sanay po talaga ako na mag-lipstick, mag-makeup, or yun. Kasi mas confident ako na i-present yung sarili ko na nakaayos. And nakasanayan ko din kasi sa nanay ko na ayaw niya nang makikita niya ako na haggard or losyang sa ibang term. Yun, ayaw niya nang ganon na, bakit wala kang lipstick? Ang putla mo. Bakit ganyan? Kasi ang nanay ko gusto niya is yung best para sa amin. Ganyan. So, yun. Ang daming kwento. Pero yun nga, nagme-makeup ako kapag may online class para mas maging presentable ako. So, yun. Pagkatapos ko maglagay ng skincare, ang ginagawa ko is nagpa-powder na ako. Yes po, hindi po kasi ako nagpo-full makeup. Kapag simpleng araw lang or wala lang, feel ko lang mag-makeup, hindi po ako nagpa-foundation. Hindi po ako yung as in yung full makeup talaga. So,
Ito lang po yung gamit ko. So powder lang po ako kasi ayoko nung malagkit or heavy makeup. And yun nga, ang klase lang naman namin is 3 hours. So, powder, ito yung gamit ko kasi hindi ako nagkaka-pimple sa pulbo na to. Hindi katulad dun sa halimbawa Johnson or yung ibang powder. Ito lang yung nakita ko na pulbo na hindi naman ako ganun magka-pimples. So, nga pala po, pasensya na po kung minsan, kung mapapanood nyo yung mga vlogs ko, is malalim ako mag-Tagalog. Hindi ko din po alam kasi ganun talaga ako magsalita. And kung gusto nyo naman pong malaman yung mga sinasabi ko, comment down below para trivia na din po sa inyo. Kasi meron talaga kami mga salita na mahirap intindihin, super Tagalog na sobrang lalim. Pwedeng pang Batanggen nyo or yun yung nakasanayan ko talagang salita. Like, kumbaga, lagi akong nagsasalita nun. And hindi ko po maiwasan kasi ganun talaga ako magsalita. So, sorry na po agad. Comment nyo lang po kung hindi nyo naintindihan or kung gusto nyo magtanong. Yeah. So, yan. After kong mag-powder, eto na, okay na ako dun sa ganitong kaano lang na mukha kasi ayoko anong masyadong OA. So, yun. Ang next po is, mahilig po ako maglagay ng konting tawag dito, eyeshadow. Hindi ko din alam, pero nakasanayan ko na. Pero, hindi naman ako expert or hindi naman ako pro sa pag-makeup. Talaga lang gusto ko lagi may ganun. And ang gagamitin ko is yung pang contour ko para sa eye ko. Para sa eyes ko. Kasi nandito yung shade na lagi kong ginagamit, which is yung mga nude colors. Gamitin ko lang ito. Hindi ko alam, pero mahilig akong maglagay ng eyeshadow. And brown lang lagi. And something like, hindi naman po ako magaling mag-makeup. Pero well, hindi po ganitong ka-OA. Medyo na pa-OA lang. So, patungan ko lang siya na something mas light brown. Yan. Papawiin mo. Lalagyan mo, tapos papawiin mo din. Baling. So, ganyan lang po. Kasi feeling ko mas buhay yung mukha ko or yung mata ko kapag may mga paarte akong ganyan. And shoutout sa mga kaklase ko. Sorry kung naka-makeup ako pero yun. Mas confident ako. And ang next kong ilalagay is yung nose line kasi nakakayang mark ng ganito yung ilong mo, char. So, yun. Hindi ako confident sa nose ko kasi pango siya. So, yun. Naglalagay lang ako ng konti. Hindi din OA kasi magmumukhang super drawing siya. So, konting-konti. Very, very light po. So, konting-konti lang and very, very, very light lang. Kasi baka tawanan din naman ako pag humarap ako na plakado-plakado yung ilong ko. So, konti lang. Ganyan lang po ako mag-nose line and medyo pawiin ko lang ng konti. So, ayan lang. Yung nose line ko is eto lang. Dito lang, konti. And dito. So, yun. And ang next naman po natin is yung paglalagay ko ng paggamit ko ng ganito. Curler ng acrylic line. Ay, sa aking pilik. So, yan. Tapos na ako mag eyelash curler. Eyelash curler. Tapos na ako mag curl ng lashes ko. Next naman is napansin ko sa video na medyo maitim yung under eye ko. And lagyan ko lang siya ng counting powder. Kunti lang. Oh my god. Puyat kasi ako kaya. Mahilig magpuyat. So, yun.
kong i-apply is yung favorite ko na lipstick, which is yung Toast of New York. So, nude colors lang po ang i-apply ko, and ang it's either pink or ito ang ginagamit ko kapag online class. So, there you go. Eyeshadow, nose line, powder, and lipstick. So, yun lang po yung ginagamit ko kapag ka nag-online class kami. Ito lang yung look na pang-online class. Hindi po ako nagkikilay kasi kung mapapansin nyo, makapal po yung kilay ko. And ginagandahan na lang po ang ahit dyan. So, yun. Konting suklay. And you're ready to go. So, yun. This is my online class makeup look. So, yun. Ito lang po yan. Ito lang siya. So, yun guys. We're done with the makeup Cameroon simple makeup online class look. And yun lang. Just to share with you yung experience ko sa online class. Mahirap siya kasi hindi lahat nakakapag online dahil sa mga internet. And struggle dun is mahirap makinig kapag merong mga barriers like chatty, Ninay yung sound. And yung experience ko sa isang linggo na pag-online class, sobrang iba siya dun syempre sa normal talaga. Kasi yung new normal talaga ngayon. Kailangan mong mag-adjust. And proud ako sa mga teacher and saludo ako sa inyo po dahil gumagawa talaga kayo ng way para maitawid yung school year na ito, which is yung 2020-2021. Yun, nakakataba lang ng puso na yung may mga teacher na magka-congratulate talaga sa'yo na second year ka na, B.Ed, second year ka na, dalawang taon na lang, and makakagraduate na kami, in Jesus' name. And sobrang hirap, pero kailangan mag-adjust. And kailangan tanggapin na ito talaga yung new normal na kailangan nating harapin. Para sa mga estudyante na nakakaranas nito, mahirap talaga. Pero lagi nating ipag-pray na maging maayos ng lahat para bumalik na tayo sa dati. And kaya nyo yan, and laban lang. At laging sinasabi ng mga prof namin na wala namang iiwan, walang maiiwanan sa klaseng ito. So, yun yung pinaka-best part kasi may assurance kami na maiintindihan nila kami na kapag hindi kami kumpleto kasi mga walang internet, data lang, mauubos ang load. So, yun. Thank you po sa lahat ng teachers na umiintindi, umuunawa sa sitwasyon na meron tayo. And para sa mga kaklase ko at sa mga kapwa ko estudyante, kaya natin to, laban lang, go, go, go. Ganun. So, yun. Eto po yung simple makeup look ko kapag meron kaming online class. And yun, Sunday today, kaya nakapag-vlog ako, wala akong klase. And gusto ko lang ding i-share sa inyo sa mga subscribers ko na 204 subscribers. So, happy na ako doon. Thank you po sa pag-subscribe. And yun, gusto ko lang po i-share sa inyo yung mag-update ng life ko. And as a student, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung na-experience ko sa isang linggo na pagpasok and pag-start nung school year 2020-2021. Yun, so patuloy lang po tayong magdasal na matapos na ang pandemic na ito and tuloy ang buhay. And yun. Thank you so much and God bless. Sana po lahat tayo ay ligtas. Thank you so much for watching. See you in my next vlog! Kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe! Thank you for watching! Meow!